guys, cooking tayo ngayon. Magluluto ako ng tinulang manok, at ilalagay ko yung malunggay. Unahin natin ang luya, ginger. Sunod natin ang sibuyas, onion. Ilagay natin yung tubig na pinag... Ayan. Pakuluan ng pakuluan. Pakuluan natin sa gabi. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Ayan. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Tapos isunod ko yung Dripping like gold, friends, simple lang po ito. dripping like gold. Tinula. Kung ano lang yan dito sa rin. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Pero sa tingin ko, okay na rin. Kaya mamaya na po yung chicken. Ilaw pa po yung sayo. Kaya isunod ko na yung chicken. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. At pakulo ako na ng mga seconds. Pakulo ako ng mga 5 seconds o 5 minutes. Whatever. Ngayon naman po ilagay natin ang malunggay.
aking tinola. Simple lang po to. Easy and quick cooking tinola.